Tinanong mo sa bagong is na kanin sa barangay Uwan mo? No, ako na Is, ramian siya siya kaayo. Bakit nag-upgrade? Yes, makalimutan yung tingoon ang inyong pangalan. Yes, of course. Makagwapa, Ha? makagwapa. Ano ba yung kwarto dyan? May makagwapa ka. Yes, of course. Libre na ba yun? Nasa Hey, mga Ito ni mo gabi, iba yun. may ka na tinaka. Yes, of course. Uy, pwede na yun. Kailangan ko may ipili. Ay, nakasapatos na ba ko? Okay, Ramis. Ay, ibigay ka yung chinilas ni Kasyusyaran na ba? Mga kabili na kay... Ay, siya, nakadaso na. Kamang sosyal sa din ko. Sandal ang ilo. Ang hindi ka na isiyo, isuho ko ng nangkong. Sa yugod na to. Thank you, Abs. Welcome to Rooties. Ayaw, pwede may pangutang. Ma'am, di rin mo dapat may utang pero mukha ni Gcash. Do you have any credit card? Wala sa ma'am. Oh. Saan tinasa? Card o Gcash. Hindi na kami pindaan o ibili na ako. What? Or else, madawat mo og ATM sa 4-piece. Pwede mag-friend ah. Okay, okay, Ra. At pa man sa next month ang release. Night tubo ma'am na 10%. Ano? Ayaw Ah. ka Go, lami ang building. Gusto ka ba kami sa inyo pangalan? Ko-order ta. Order mo kay strawberry. Ano sa size ma'am? Medium, small, or small? Small na kay utang gano'n. Pero kabuok ma'am. Upan. Okay, small, strawberry. Kasi ganun hang magpa-add-on of pearl ma'am. 25 ang isa kalimit. Ha? Ha? 25 ang isa kalit? Hindi ka pa magunag China, Japan ma'am. Maong mahal ang Ay, pearl. bawasin na kan. Hindi bawasin na kan. Pwede ka bayan? Bawasan, ang sa itong bawasan ma'am. Ang flavor, ang ice, white ang ice, or white Mas ang... dami man siya og dagdag girl. Baka 25 ang isa. Sige na kay. Ang atong marilis sa 4-piece. Ato ang kanibanyad naman nato. Ay na, wala din pa, wala din pa. Ay, ayaw na lang pa. Pinag-gold ng ilang Pare, diba na rin ka mo kay Tingano. Lamian na kadiri. Sunod pa buwan ka makabayad. Okay na ka. Kasi lamian pa yan, hindi na area. Add-on pearl ma'am. Kaya lang sa add. Sa diba, tulog, 100. 100 ka Ay, add-on. pagpalabi, mahal. Sunod pa, bitang buwan ba yun? Okay ra kan, sige go. Add-on pearl 100. Pwede So, duhara, pwede duhara ano ni? Okay ra? alam mo, bawal na dyan mo pautangan kasi na dyan maagi ang ballpen. Naman, bisa di unsa lang kapur. Pa ninyo, pati ballpen, di mo agi. Ang repeat ninyo order. Opat ka small like strawberry, add-on pearl sa isa ka small, duhara ka pearl size 25 man ang isa. Okay ra? Okay ra. Sige ma'am, pangikot sa mong huwata mga 10 minutes, maabot na. Ano yung bayad at ng buwan? Ang sabot na kayo, di ba ako sunod ka mo anak? So dako siya mabayaran. Imo, isa naman Hindi yung ako dako nga. Hindi ka lang sa kuan. Dako na galing ang anak. Okay, dako makagrilis. Saan na dahil? Tapos na kaya kay mga graduate na mga professional na karon. Imo anak ba, na ba siya ay anak? So dapat, dako ang imo kay hindi makabukaw. Isa na ba siya anak? Isa na imo. Oo, isa yung anak. Yes, muto Sa kanak, ka no. sa kanak ano yun? Uy, Isa na yung bigay anak. ni. Magsabot na. So, ako may nagpaari din. So, kibali, magtunga ang tanan. Tulong ako anak, sinakod ako mababayaran. Ang iyo mo kay, doble income man ka kay, nandiyan ko na yung masikay. Tumabaho, plus marilisan pa ka sa 4-piece. Gusto po sa ito pabayaran niya. Gusto pa man siya. At siya sa before sa banda. Gusto man natot na. Pero mas garag ikaw kay ikaw may nagpakaaral sa amin. Nausaw man ako ngayon nga. Ang banda, ang may pangita. Tapos, among gikuan, ang 4-piece naman. Na, wala gipit. Sa iya na lang. Kay kuan na siya iyang Ang kuan gipit na. Uy, si Jan na lang ang pabayara ka iyang asawa, profesional, kuan, doktor. Ano rakan? Ikaw rakan anay ang magkwanta sa manager nila nga. Maghugas anay rakan ka. Excuse me ma'am, narin yung order. Come a little closer 'cause you look thirsty. I'ma make it
Enjoy your drinks. Kinsa tungod mo? Oh, di ba? Alam mo kaila? Ibat ba yata? Credit budget nini. Nutang din ako ni. Oo. Oo, Ako lang may kabayo. Oo, ikaw na lang ang magbayad. Ikaw ka magbayad. Huwag ka naganggangan ng utang kay Bidini ako. Kalimutan ko record. Naman mo sa ilo siguro sa tilis lang. Na kaya ako mo kung pangayan dito na nakalimutan naman mo. Mabahala ka doon pa. Ikaw kung So, kamusta ang lasa? Ano man? Ano may issue na? Kamusta ang lasa? Dami siya. Tama na. Halaman. May pabina ako mukha. Wala na siya. Wala.